Magandang araw mga ka-team, isang travel adventure na naman ang matutunghayan natin sa araw na to. Destinasyon natin, ang mga nakatagong tanawin ng lungsod ng Liloan, probinsya ng Southern Leyte. Kaya naman samahan nyo kami ngayon sa aming paglalakbay at sabay-sabay nating tuklasin ang mga nakatagong tanawin na meron ang probinsya natin. Mula sa port ng Liloan, nasa 30 to 40 minutes drive pa ang kailangan nating biyahin bago marating ang San Ramon Viaduct o ang Liloan to San Ricardo Bridge. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. Something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy we go, easy, easy on our tiptoes. Puntong to ay medyo mahirap na ang daan, pero ang maganda nun ay malapit na tayo sa destinasyon natin. Kailangan mo lang talagang magdoble ingat sa parteng ito, lalo na pag naulan. At sa wakas, after ng almost 40 minutes drive mula sa sentro ng Liloan, ay narating din natin ang San Ramon Viaduct o ang Liloan to San Ricardo Bridge. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga ka-team. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng buong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal ma-experience ang ganda nito. Muli kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventures natin mga ka-team. Samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.